welcome back to my channel. Hey guys, welcome back to my channel. Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, I'll be doing a Q&A about business kasi may mga nagtatanong about this and that and that. But before that, sasabihin ko lang kung bakit ngayon lang ulit ako nag-vlog. Kasi later. So medyo matagal na din since my last upload 3 weeks ago. Ang tagal na. I'm not usually this na nagtatagalog, but I'll be speaking in Tagalog and English for my Luzon friends, sa mga Tagalog kong mga friends. Yeah. Kasi minsan may mga nagko-comment na hindi na gets yung mga sinasabi ko since it's Bisaya. So, bakit ngayon lang ulit ako nakapag-vlog? Okay, naging busy kasi ako. I got work, I got fired, I got work, and then here I am. We are in a state of calamity dito sa Iligan. We are experiencing now community quarantine because of COVID-19. So kung hindi dahil sa COVID-19 na ito, hindi ako makakapag-video ulit. Actually, kagigising ko lang. Kaya ganito yung mukha ko. Pero ganito naman talaga yung mukha ko. Ever since. Okay, so bakit ako naging busy? I mean, kung ano. So, ipapakita ko sa inyo yung mga nagawa ko nung nakaraan. Pero hindi ko na video. Hindi ako nakapag-vlog kasi yung mga orders is mabilisan. I-flash ko na lang siguro dito or dito yung mga pictures, or dito sa gitna yung mga pictures ng mga print ko last week and last week and the other month. Okay. So, dun sa mga questions na sasagutin ko, wala akong copy kung sino yung mga nagtanong, pero sasabihin ko na lang sa base na naaalala ko. Okay, para dun sa mga nagtatanong, para dun sa nagtanong na kung magkano daw yung capital ko to start my business is wala, sure. Kaya ako di sigurado kung magkano yung starting capital para sa ganitong business is tingi-tingi kasi yung pagbili ko. Hindi tulad nung sinaunang shop dun sa Adbi. So, ito na nga. Ito na yung mga tanong na sasagutin ko. Nilista ko na lang para wala akong makalimutan. Okay. Unang tanong. Clap! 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 How much is the capital for business? Yun nga yung sinabi ko kanina. Hindi ako sure kasi yung pag-start ko kasi ng business na to is wala naman sa plano. Kaya tingi-tingi lang yung pagbili ko ng gamit. First na binili ko is yung heat press. Heat press is worth, second hand lang. Yung nabili ko is worth 9K. Tapos after nun, bumili ako ng nagpiprint lang ako sa labas. Tapos recently lang ako nakabili ng printer worth 4,700. So 9 plus 4, 7. Basta. nasa 13,700. No, 13,700. Tapos, para naman sa silkscreen printing ko dun sa mga gamit-gamit, si mama gumawa siya ng platens. Good for 10 shirts yung pwedeng ilagay. Yung nagastos na yata is nasa 5K. Tapos gumawa siya ng table ko na may cabinet.
Siguro, lagay natin nasa 7 yun lahat. 7K. Tapos, yung mga silk screen ko, yung mga frames, yung mga paint, lahat ng mga nagamit ko. Depende kasi yun sa depende sa paggagamitan. Saka lang kasi ako bumibili ng mga paint, ng mga chemicals kapag may gagawin na. And kinukuha ko lang yung budget nun dun sa down payment ng customer. So, lagay na lang natin na lahat ng yun is nasa 10K. So, 13,700 plus 10K, 23,700. yun yung siguro, yun yung mga nagastos ko, or pwede nating sabihin starting para sa mga gamit mo. Kung magsisimula ka pa lang. Pero, kung magsa-shop ka, like, na-try ko din kasing mag-shop, pero it's not my own money kasi may partner ako. So, kung magsa-shop ka, iisipin mo yung rent. Yung rent namin before is nasa 8,000. Tapos, yung pag-renovate ng lugar, yung mga tables, yung mga computers, yung mga may sarili na kasi akong laptop, kaya di na ako bumili ng computer for designing. Tapos, yung kung di ako sure, pero parang yung nagastos namin sa pag-start ng sa shop is nasa more or less 100,000. Pero hindi akin yung pera, hindi akin. Lang yung ambag ko, Yes, and second question. Sana nasagot ko yun ng tama, pero kung may mga tanong pa kayo, you can comment down below or PM me kasi may link naman doon sa sa channel ko, may nakalagay doon na Facebook ko or Instagram, so pwede kayong mag DM or pwede kayong PM, whatever. May Twitter din ako, pero di ko na nilagay. Second question. Nag-seminar ba kayo for shirt printing or self-taught lang? Nung una, nung wala pang shop yung akin lang, lang talaga, YouTube lang, parang ganito, YouTube lang. Tapos, kasi, na-try ko kasing mag-t-shirt printing nung high school sa isang subject namin sa TLE. Tapos nung college, na-try ko din yung t-shirt printing na digital naman yung process. Nung high school kasi silk screen. So parang napag-combine ko lang. Tapos inaral ko pa siya ng yung kung paano talaga, yung mga do's and don'ts sa pagpiprint sa YouTube lang. Tapos nung may shop na, pinaano ko yung kuya ko, pinaseminar ko siya sa isang sa Cagayan lang, sa Cagayan de Oro, para mas sure kami kung paano ba talaga and everything. Tapos sinabi niya lang sa akin yung mga natutunan niya doon. Yun. May nagtanong din sa akin kung pwede ko daw ba siyang i-seminar, one-on-one. Nakakahiya. Pero, pwede niyo namang matutunan yung skills sa YouTube kasi marami namang tutorial. Tapos, i-apply nyo na lang sa sarili nyo. Gawin nyo na lang siya, tapos i-master nyo. Hindi siya madali. Pero, makukuha nyo din in time. Kasi nakuha ko nga din. So, makukuha nyo din. Okay. Third question. Magkano ang kita sa t-shirt printing? Depende. Kasi pag bulk like yung akin, may print kasi ako na 1,000, almost 1,000 shirts, tapos 2 colors lang, silk screen. Pag silk screen kasi, malaki-laki kasi yung kita mo dun kasi yung gagamitin mong raw materials is mura lang, tapos may may matitira ka pang paint, pwede mo pang magamit yung mga nabili mong materials, like bibili ka ng 1 meter ng silk screen, hindi mo naman yun magagamit lahat o may matitira pa. So,
No, sa 1,000 shirts ko, more or less may ano ako dun. 20? 20? Tapos 150 yung ano ko. Kasama na shirt yun. Yung t-shirt ko kasi bulk yung pagkuha ko sa supplier. So, depende na din yun sa kung magkano yung price mo. Basta isipin mo lang na dapat hindi sobra para hindi naman sa customer. Tapos, yung sobrang konti, yung pwede, yung mababayaran talaga yung yung mo, yung pag-print mo yung yung effort mo ba? Yung mababayaran tayo yung effort mo sa income na makukuha mo sa every client mo. Tapos, di ko sure kung nasagot ko ba yung tanong. Third question. Fourth question. Kaya bang tapatan ang quality ng print ko daw? Kaya daw bang tapatan ng print ko, yung mga binibenta sa mall? Sabi ko, depende. Kasi hindi naman ako magaling. Magaling ako sa sa mga one color, mga two colors, pero yung maramihan, like yung mukha, yung makukuha talaga yung mukha, yung gamit silk screen ha. Kasi pag mall kasi, wala namang dark transfer dun. Talaga yung silk screen print. Di ako confident. Pero kung one color, two colors, three colors lang, okay yun. Pwede kong tapatan talaga. Pero wala naman akong perang pantapat. Kasi dapat maramihan yun. Dapat may permits and everything like that. Pero plano ko talaga mag-clothing line kapag kaya na sa budget. Kaya ako nagtatrabaho ngayon para may pang support in case, diba? Yeah, kasi hindi naman kasi ako palaging may client. Tulad ngayon, sa panahon na yun na may virus, sino ba namang magpapaprint? Wala namang events. Fifth question and the last question for today. Ano ang gamit kong software sa pagde-design? Okay, so may nagtanong kasi kung marunong, kasi before, instructor ako sa Iligan Computer Institute. Nagtuturo ako doon ng kahit ano. Tapos tinanong niya kung nagtuturo pa din daw ba ako doon. Hindi na ako nagtuturo doon. Pero parang doon pa rin ako nag-o-office kasi yung company na pinapasukan ko is under lang ng ng ICI. The Linkers, yes. Hindi na ako natuturo doon. So, tinanong niya kasi kung ano daw ba yung pwedeng gamitin, kung Corel Draw, kung pwede ko daw ba siyang turuan ng Corel Draw. Hindi naman ako gumagamit ng Corel Draw. Ang ginagamit ko is Illustrator, Adobe Illustrator, and Adobe Photoshop. Yun yung ginagamit ko sa pagde-design. Yung Illustrator and Corel Draw, is same lang kasi sila ng output, same lang sila ng use for vector purposes. Yes. So, sinabi ko sa kanya na pwede siyang gumamit ng Illustrator and pwede ko siyang turuan if gusto niya, kung may time and that. Kasi, same lang naman sila ng use. Pwede nga din ikaw gumamit ng ng Photoshop. Pero, mas ginagamit ko yung Illustrator kasi vector kasi siya. Kapag magka-cut ka sa cutter plotter, mabilis lang. Kasi malinis na yung sides and everything. Okay, nakalimutan ko pala. Isama yung cutter plotter. Kung mag-digital printing ka, dapat may cutter plotter ka. So, heat press, cutter plotter, printer. Yun, yung 3. Kung digital printing ka, dapat may cutter plotter, heat press, and printer ka. 2 printer ha. 1 printer for pigment and 1 printer for sublimation. Tapos, yung mga mo na lang, yung mga papel and everything. So, yun lang yung mga masasagot ko sa ngayon. And if may mga tanong pa kayo, comment nyo lang sa baba.
i-comment nyo or PM me sa Facebook ko, which is Mel Annie Kababat. Or you can also visit my Instagram para wala lang, para ma-check nyo lang. And you can also like my Facebook page, Lem Shirts. Lem Shirts. Ilalagay ko yung link sa description. And then, ay di ko sure kung malalagay ko pa. Basta Lem Shirts. And then, kung may mga tanong kayo for digital printing and everything, yun nga, comment lang. So, yun na yun. Yun na yun for today. And, hi! Just wanna shout out to my Cavite friends. So, last week, yung mga kaibigan ko from Cavite, nag-visit sila here sa Iligan. So, I'll be showing you some photos of us na naliligo sa falls. And, shout out to Lynn, Lay, and Ina and Eds. Hi! And yun nga, I'm gonna flashing some photos of my work na hindi ko na video. Some shirts from a Otakar Expo. Yun lang pala, yun lang. Tapos, ang ginagawa ko ngayon is I'm making ribbons and medals and certificates and yearbook para sa school nung pamangkin ko, but for sure walang magaganap na ceremony because of the virus. So siguro yung teacher nila is i-distribute na lang sa mga parents yung awards and all. Yun lang. Bye. Thank you for watching. Bye-bye. Auntie, I love you. More hugs. Ay, please do subscribe. Like nyo kung nagustuhan nyo and kung nasagot ko ang mga tanong ninyo. And bye!